Ganon. Ganon kagulo ang aking utak ngayon. A few moments later. Hello guys! Welcome ulit sa aking YouTube channel! Ito na naman po tayo at nagbe-video-video na naman ninyong Tata. Hindi ako nagpag-ayos ngayon guys kasi gusto kong hindi ko alam kung anong i-video ko today. Kung marami akong nai-imagine na i-video. Pero hindi ko alam kung anong uunahin ko. Ganon kagulo ang aking utak ngayon. But anyway, this one, I know I needed to video. Kasi gusto ko i-share sa inyo guys. Nag-shopping ako. Hindi naman ganun ka mahal guys. Mga $21 lang. Hindi ganun ka bongga. Alam niyo naman ako, hindi ako masyadong magastos. So, na-confirm ko na. Eto na nga, i-share ko na sa inyo. Kasi, bumili ako ng ito, e.l.f. na lock-on liner and brow cream. Nabili ko sa Amazon. Alam niyo naman, doon ako laging bumibili ng mga product. $4 siya guys. Ang nabayaran ko is $5 lang and some change. Included na siya sa tax, okay? Kasi free shipping kami eh. And pack of 4? Hindi ako nagbasa. Pack of 4. Legit. Aanhin ko to. Ang dami. Hindi ko nabasa. Akala ko isa lang siya. In a shade, medium brown. So, magagamit ko talaga siya sa aking kilay. Alam niyo naman. Pero yan, nashock ako. Ang mura niya. Parang $1. Like, 50 pesos each lang. Nashock ako doon. Pero, yeah. Ito yung pinamili ko at e.l.f. Yeah, e.l.f. yung kinuha ko. Kasi, dito guys, ang e.l.f. is mura siya and marami silang mga sale. And meron din akong i-unbox ngayon. Ipapakita ko sa inyo guys. Ayan. So, yan ang aking binili sa e.l.f. Kasi, nag-sale kasi sila. Kaya, hindi ko pa siya na-unbox guys. Actually, 2 days na to nandito sa akin. Hindi ko pa siya na-unbox kasi gusto ko nga siyang i-haul sa inyo. Ayan. So, konti lang to guys. Hindi masyadong marami. Kasi nga, diba, lagi kong sinasabi na wala akong blush on. Kaya naghanap ako ng blush on sa recommended sa TikTok. Alam nyo guys, yung TikTok, maraming talaga akong matutunan doon. Lalo na sa makeup. Yun. Doon ko hinanap itong blush on na to. Yung best recommendation na blush on. Ano ba? Ba't bang hirap mong buksan? Nakabox pa kasi. Ang total na na-spend ko is $21. Magkano bang $21 ngayon? Ayan. Ito siya guys. Oh, ganito yung itsura niya. May paganitech. Ayan. May ganyan siya. Ang cute naman pala. So, ang first na binili ko is itong e.l.f. na tawag nila is foundation palette. So, ang foundation palette is, nabili ko siya for $3.20. So, yan. Parang 150 something. Next item is ito. Kumuha din ako nito. Ito yung contouring blush and bronze powder. Ito, nag-sale sila ng kuha na lang to, $1.60. Next is ito. Primer Infused Bronzer. So, itong Primer Infused is $2.40. Ito yung nakita ko sa TikTok na very popular, si Patti Blush. Si Patti Blush, ito yung parang mahal. $6 siya. Grabe, mahal ah. Mahal te. Okay, so $6 siya. And next item na kinuha ko is itong matte lip color in a shade. I'm not sure if berry sherbet ba to? Kasi dalawa yung kinuha ko eh. Saan ba yung isa? Ito. So, dalawa yung kinuha ko. Yan. Yan. Berry sherbet ang kinuha ko at saka radiant bronze. Ito yung kinuha ko, lightweight concealer in dark.
Ayan. So, si Lightweight Concealer in Dark is $1.60 siya. Itong mga lipstick, nasabi ko na ba? $1.60 lang din siya. Okay? And then, next item. Ang dami naman ganito, guys. Oh, ito ganito sila. And then, last but not the least is ito. Ito yung multi-stick na monochromatic nila na bronzer. Daming bronzer na kinuha ko, no? Ganyan. So, ito naman is $1.60 lang din. So, yan. Wala nang laman. Wala silang pa-free. Char! Ayan, gawa tayo ng makeup, guys, using these items. Let's go ahead and start. So, magpa-primer lang ako. Yung gamit kong primer, yun pa din, si e.l.f. Yung mga kinukuha ko talagang mga item or product, guys, is mga affordable lang. Kasi, ayoko naman mag-overwhelm, guys. Uy, parang hindi na kasi para sa akin, ha, sa aking level. Level. Sa level kong ito, parang hindi bagay sa akin na bumili ng mga mamahalin. Kasi, di ba parang sayang kasi. Ano mo yun, mag-invest ng ganun kamahal na mga product. So, para sa akin, if meron na talaga akong kita or naging career ko na talaga ang pagme-makeup, yun siguro ang time na pwede ko nang, alam mo yun, mag-invest para sa mga makeup na ganyan. Yung aabot na talaga ng mga $100, mga ganun, hindi ko afford yun, guys. Lalo na yung mga, even if mga $20, mga ganun, hindi ako gumagastos ng mga ganun, guys. Gumagastos ako ng mga $20, marami na siya. Kasi sayang siya. So, ito yung gagamitin natin, yung si Fit Me. Ayan, meron nga pala ako i-chika sa inyo, guys. I don't know kung alam nyo na yan, but meron kasing app na tinatawag na App Live. Okay? So, sa App Live, I think bago siya na app. Para din siyang social din siya, guys. Na kung mahilig ka mag-live, like, kung mahilig ka mag-live, ganun. Maganda din doon kasi they pay you kung mag-live ka. As in, kikita ka doon. Hindi mo kailangan na, alam mo yun, hindi mo kailangan na maraming followers. As long as mag-live ka lang, ganun. Pero mas maganda kung marami kang followers para marami kang friends, di ba? Pero, maganda siya kasi binabayaran ka. Maganda siya. Pero hindi ko pa lang alam kung worth it ba siya or hindi. But for now, na-enjoy ko siya kasi pwede kang mag-play ng any music na gusto mong i-play at hindi ka nila ika-copyright or ano. The reason why gusto ko siyang i-try is, alam mo yun, parang yung palipas oras lang ba, pawala ng stress, yung ganon. Tapos nag-music ka. Pero, yeah, kailangan mo din pala ng agency, yung mga ganon. Basta yung friend ko kasi nag-invite sa akin, si Ate Ana. Marami kasing kailangan rules na i-follow mo sa YouTube. And which is, doon sa App Live, is hindi mo na kailangan gawin yon. As long as you can go live streaming and makita ka ng mga tao, mga ganon-ganon. Basta, ganun lang siya. Ano ba talagang mga ganun? Basta yun, ganyan siya. So, yun ang aking chika sa inyo. Guys, itry natin tong e.l.f. Na-miss ko ding mag-makeup, guys, ha? Hindi ko alam anong meron sa makeup, no? Pero, nami-miss ko siya. Okay din ang kulay, ha? Ito yung kulay niya, guys, oh. Nasabi ko na ba yung medium brown siya? Ganyan. Magkila lang muna ako, guys, ha? Ang dali niyang i-glide, guys, do. Ano yan? Ang ganda. Konti lang kinuha ko, pero parang ang kapal na niya. So, ganyan na siya, guys. Ang kapal man niya, guys. Uy, kasi ang dami kong kinuha.
So, ayun na nga. Ano pa ba yung ichichika ko sa inyo? Ay, oo, merong nag-comment sa akin, si sis, ano ba yun? Kasi 'di ba shinare ko sa inyo yung aking eyelashes. Actually, natanggal na siya, guys. Tinanggal ko lang talaga siya. Kailangan mong bumili ng, basta ichika ko sa inyo yan pag nag-video na ako. Yung kong ichika dito kasi gusto kong gawa ng video yon. Meron kasing nag-request. Dalawa na sila actually nag-request sa akin na gawan mo ng video. Yung isa is yung friend ko na kako-tutor ko siya before. And then, yeah, nagsabi siya na, uy, gawa ka ng yung tutorial, ganun. Si Mami siya, yun. Meron siyang YouTube channel. Ilagay ko na lang yung YouTube channel niya dito. Nag-comment siya na gawa daw ako ng DIY na gano'n, na video. So, I'm thinking na gagawa ako maybe tomorrow. Wala kasi akong pasok bukas kasi bukas is meron akong final shot na sa vaccine. Sabi ko sa sarili ko ba, mag-stop na lang kaya ako mag-YouTube, no? Yun, nasabi ko sa sarili ko yun, mag-stop na lang kaya ako ng YouTube, no? Parang hindi naman ako nag-i-improve. Pero, alam nyo guys, hindi ko masabi na hindi ako nag-i-improve, no? Kahit konti lang yung viewers ko, na-appreciate ko pa din yan, 'di ba? Alam mo yung, hindi sayang yung effort mo kasi merong naman nanonood. I mean, meron din nagko-comment na ang galing naman ng makeup mo, ganun-ganon, kahit hindi ko naman feel na, magaling ba talaga? Or nag-joke lang to sila. Alam mo yun, yung ganun na feeling guys ba? Parang na-appreciate ko din, pero minsan nadi-discourage na ako ba na parang hala, parang hindi naman ako nag-grow. Pero feeling ko nag-grow naman talaga ako. Mag-effort lang talaga ako ba, nagalingan ko pa, ganun. Para, ano mo yun, mag-grow talaga yung channel ko. Pero, inisip ko din sa sarili ko, kasi I have to question myself as well, kung bakit ba ako nag-YouTube? Kayo guys, as YouTuber, naisip nyo din ba kung bakit kayo nag-YouTube? Parang nag-question ba kayo sa sarili nyo? Bakit ko ba ginagawa to? Yung parang ganun ba? Comment down below guys. Kung YouTube, if you are a YouTuber and you're watching this video, answer this question. Bakit ka nag-YouTube? Bakit ka nag-start ng YouTube? At first kasi, di ba nag-vlog lang ako, tapos konting makeup, ganun-ganon. At first kasi, feeling ko, gusto ko lang mag-share. Alam mo yon, gusto kong mag-share ng mga nalalaman ko, gusto kong magpatawa, ganun. Trying hard naman talaga ako, di ba? Gusto kong magpatawa. Tapos gusto ko kasi mahilig akong manood ng YouTube. Actually, yung fina-follow ko, most of them, pinapanood ko talaga sila. Mostly yung pinapanood ko talaga yung nakaka-relate ako. Yun ang mga pinapanood ko about yung mga family, yung mga makeup, mga ganun, na mga content. Yun ang mga pinapanood ko most of the time. Kasi nakaka-learn ako sa kanila. Nung nag-start talaga akong mag-film na guys, pag marami ka pa talagang idea, is hindi ka mahihirapan talaga pag marami kang idea. Pero pag wala kang idea, wala kang direction ba ng iyong pag-vlog, wala kang niche, ganun, is mahirap talaga guys. As in, mahirap talaga. Kung ako lang mahirap siya. Hilig ko talaga is pag-makeup. Yun talaga ang hilig ko. Even though hindi ako masyadong magaling sa pag-makeup, mahilig ako mag-makeup. Lately kasi nag-stop na akong mag-vlog. Kasi sinabihan ako ni Habi. Hindi naman niya ako sinabihan na mag-stop ka na mag-vlog, ganun. Pero sinabi niya kasi sa akin, it's too personal, 'di ba? Parang sinishare mo sa buong mundo kung anong klaseng buhay meron ka. Which is ayaw niya munang ganyan. Kasi parang ayaw niya. Parang gusto niya private life, yung ganun. Pero hindi naman niya sinabi na mag-stop ka na ng video. Kasi yung pag-vlog guys, hindi mo naman yun isi-share lahat, 'di ba? Ang sinishare mo lang is yung portion ng life mo. Alam guys, basta nag-stop na lang ako na mag-vlog. Siguro kasi wala akong masyadong i-vlog. Mga ganun. Kasi andito lang naman kami sa bahay. Yun, at saka, ano ba, ipapakita ko sa inyo guys, yung nakaupo ako, nagluluto, yung ganun. Para-paras lang naman yung mga ginagawa ko, yung mga routine ko dito sa bahay, para-paras lang.
Pero right now, ang share ko sa inyo is ito. Ito yung mga ginagawa ko. Yung mga hobby ko, yung pagme-makeup, yan. Yan ang nagpapawala ng stress sa akin. Kasi ayoko namang, alam mo yun, ayokong ma-homesick. Ayokong ipa-feel sa pamilya ko na I'm so sad in here. Yung ganun. Kasi hindi nila maiintindihan yun eh. Yung bakit ka sad? Ang dami-daming mga taong, alam mo yun, ang dami-daming mga taong may problema ngayon, tapos ako nagsasad-sad. Alam mo yung mga ganun. Parang hindi appropriate ba na maging sad ako kasi ano bang ikasasad ko, guys? Yung feeling mo na walang nakaka-understand sa'yo, yung ganun. Yung ganung feeling. Ang taas naman ang chika ko sa inyo, guys. Eh, yun ang nafe-feel ko, guys. I think normal lang yun kasi nga, 'di ba? Kakarating ko lang dito, yung ganun. Tapos nasanay ako in almost 2 years na andun ako sa Pinas, kasama ko yung mga pamilya ko, ganun. Sabi nga ni Habi sa akin ba na nung nandun ka pa sa Pinas, lagi mong sinasabi na gusto mo nang makasama ako. Ngayon andito ka na, gusto mo na naman silang makasama. Yung ganun. Di ko alam, guys. Ay, abnormal man siguro ako, guys. Yeah, kailangan ko kasing i-fight yon, guys. Kasi maaapektuhan yung anak ko at saka yung si Habi. Kaya sabi ko sa sarili ko na hindi ko dapat yan ginagawa sa kanila kasi nahihirapan din sila. Isipin mo ba na ang dami-daming tao na may problema ngayon? Now, kung may nakakain ka, may natutulugan ka, may bahay kang natutulugan, may kasama ka na meron kang kasama na taong mahal mo, ganun, na andyan para suportahan ka, be glad and be happy kasi, alam mo yon, hindi lahat ng tao may ganyan, guys. Uy, ang dami-daming tao na, alam mo yun, nahihirapan ngayon. Lalo na ngayon, pandemic, di ba? Parang, I should tell myself that way kasi ako yung nakakaramdam ng ganyan. Hindi naman malungkot yung buhay ko, guys. Uy, over. Yung kuan lang ba? Yung boring lang. Ganon. Ganon yung feeling. Ayan. So, ganyan na siya, guys. Ang kilay na bungga ang ating kilay ngayon. Ito man sana itry ko. Uy. Ito yung kanyang laman. Yan. Hala, ang cute. Ang cute niya. Ganyan siya, oh. Yan, meron siyang blush, meron siyang contour, bronzer, at saka, I think ito blush din to. Considered ba? Oo. Parang itong, basta ganyan siya. Foundation palette. Ayan, in deep. Ito, itry natin to. Ayan. So, ganyan yung kulay. Yun, ito. And then, itong peach. So, ganyan yung kulay ng peach. Ay, hindi masyadong makita. Wait. Medyo kasing oily siya, guys. Tama ba to? Oh, yan. Yan, ganyan yung peach. And then, ito naman, sa baba ng peach. Wala kasi siyang pangalan, guys. So, ganyan siya. Ayan. And then, ito naman. Ito. So, ayan. So, para siyang contouring na din. Kung alam anong gamitin ko, ito na lang kaya, no? Parang ito kasi parang mas deep siya. Hindi siya masyadong dark. Pero, meron ba applicator? Wala akong applicator man. Then, ang gamitin ko yung brush na ginagamit ko pang contour. Ito. Ayan, nagkulay naman siya, guys. Oh, maganda siya. First time kong gumamit nito eh. Mag-contour tayo sa ilong. Try natin to. Ayan. So, mag-concealer muna tayo. Yan ang usong concealer. Ganyan yan ang usong concealer ngayon.
Maganda pala pa ganyan ang pagka-concealer, no? Ayan, so mag-powder tayo guys. Ito yung gagamitin natin yung powder, si Aerospan. Mag-contour tayo guys. Ang gagamitin natin contour, ay open natin to oh. While nag-bake yung ating mukha. Hindi na ako mag eyeshadow guys. Ang gagawin ko lang is eyeliner. So, ganito yung itsura niya. So, gamitin natin to. Ito yung gamitin natin. Yung contour. Blush na gagamitin natin guys. Ito kasi yung lagi kong gusto ko talagang gamitin. I-try natin kung mag-smudge siya sa face. Konti lang. Dab-dab lang kasi may powder na tayo. Okay naman siya. After that, mag-eyeliner ako. Eyeliner today, parang nakakagulat. Yan, para tayong pusa. Para tayong pusa, guys. Curl lash lang natin yung ating lash. Oops. Dala kabungga basta atong kipiloka karon guys. Ay, laban. Ito yung gagamitin nating highlighter. Yan na siya. So, ang next natin gagawin guys is gamitin natin to. I-open natin tong mga lipstick. Ito is Scarlet Night. So, ang Scarlet Night is ganito siya. Yan. So, ganyan ang Scarlet Night. Is si Berry Sorbet. Yan, ganyan siya. Ganyan siya. Si Berry Sorbet is ganyan. Ayan, masyado siyang pinkish. Ayan guys, I changed my mind. So, sana si Scarlet yung aking pipiliin na pang lipstick. I changed my mind. Pero meron pala ako papakita sa inyo guys. Ito, Beauty Glaze na mga lipstick. Guys, ito ang pipiliin ko, si Dolce K. Yan ang ating pipiliin na lipstick today. Kasi parang ang light-light ng iba. Yan ang ating nabuong makeup for today. So, para itong brat makeup. Parang nag-overwhelm ako sa makeup ko today. But if you are a YouTuber, comment down below kung bakit kayo nag-YouTube and share your thoughts about it. Yes. So, yan. Thank you so much for watching this video once again. Don't forget to like this video, comment down below, and also don't forget to subscribe to this channel. Don't forget to hit that notification bell para naman magkapamilya na tayo, guys. Thank you so much for watching and see you on my next video. Bye, guys.